Pinoy Bus Driver TV.
Kuya, may sasakay po ng Del Gallego. Oh.
Pwede po kuya, dito na lang po muna siya sa upuan na to. Kasi may baba naman po ng lupi. Kasi yung kasama ko po yung katabi. Alam ko. Ano pa? Opo, isa lang po. Isa lang. Sige po. Sige po. Ngayon, Pwede mo na pala doon na sa ilaw. wala yung Pilipinas. Diyan na po nila naman siya. Hindi ko ano ba yung nilay. Okay, hindi ko nilay na. Ilan po ba kuya ang bakante doon sa likod kung bumaba sa lupi? So, may Dalawa. dalawa po. Okay. Apat ang mga nila ako. Naaga lang na ako po yung isa na Yung isa pa pa ito. hindi na po. Ano na po siya ng aga. Nasabay. Ikaw, bumaba ka nito. Hindi po. Ano ko lang. Kasi may dala. May ano din ako ibibigay. Ito sa kanila, ito sa kanila dito. Isa lang. Isa lang po. Ito ba, dalawa. Sigo. Doon pa po. Papa. Apo, may unahan pa po. Papa. Apo.